tiyan, bang kamu. Juga tayo bang kamu. Muna talaga ito. Ha, kana biugi. Guys, Lagi sin mo may pa kami guys. Ikya May ato. magkahatid po nila may ako. Yung lapit law niya. Makinuwit may mayan ko. Ang alay ni Juango, mga alay. Juango. Ang ganado yung tiyan, di na mamatisin na mo. Sinyo. Sin na mo. Yung Paasa ka mo kaya? ha? I miss you, Momo. Palong muna. Si Rami Ismail. I love. Nasa wag mo alsin. Buti na lang nag-load ako kain na. Kasi yung mga pagkawayan. Mga idol. Thank you. Thank you. Linda Marisa. You is the of the people. Son of the Malaysia. Milikansa. Pare ko itaw kirito. Bakit ko na ba? Ikaw na ba nakiro nitaw kirito? Wow, Juang, landang kau ulo. Landang kau. Ikulta kalit ko. Uy, landang maloging mata. Hindi po tao. Si Malaysia. Ah, mata. Shout Naman ko kayo out kay mo Nether Malin. Wow, idol. Yung kimpi po ni Thank pagtito ko you, ba? Dars. Kaya mo mas. Oy, I love you, Basta mama. makusunta na kumita na Kawahan. Sen mo. Kawa. Isa ni kamo ti pagungsod. Bukpirak na. Okay. Sumunod, Nesh. Kawab. Please. Bukol na, sinis. Hikaw mo. Hindi ka mga. Guys. Likod ko. Hey, ini Arab. Ya, uli ni Bapa. Live. Pag live na ka Rona. Bata-bata na ka pag live na ko. Mga live ka. Pag live na ka wa. Uli na ba mag live? Para dyan. Baka dyan. Hello.
batas. Nah, rotación ini. Kalau rekrunya kita. Ay, mataba yung guys. Yang 3-1 yung cellphone ko. Oy, mariway pa. Ba't yung pa nag-charge? Ubus na ako na sim power bank. Oke, bayang kayo tayo sa video. Ano na ba ini? Inas, nagmalayo na ini. Astagfirullahaladzim. Bisa na ako maingat. Ano na ini matinggal bato na ini? Sana dyan bato ang buo. At na ayaw magmalayo. Di ako maingat. Ay naku talaga. Mangalay ako. Mangalay ako guys. Mangalay ako. Mangalay sisa. Mangalay ako. Ha? Katan ako. Alam kaya mag-live ako. Ano yung charger? Ayaw pa ako. Ikan yung charger. Ano yung charger? Hindi na kato. Ayas po. Bukas na ako nagsinil kahapon nga. Ikaw ko na pasinil na. Okay ba? Basta iloy, hindi lunta. Ryan, pagpasabi ng tamin charger ka. Kaya okay na kayo sa mo. Kasi charger ni.
Hey guys, naubos na daw ang pansagan ko. Ay naku, MP. Ay naku guys, MP. Naubos na. Murah-murahan pagmana sila dua pagkarayan sinilalilan Matalos na swerte niyo. Kami daw irayan ko. Ako mag-live sa